Guys, palit tayo ng ng disc brake ng Adventure. Okay, let's go. Ito ang 21 na. Taring natin dito. Okay. Diba? Tanggalin natin itong ito 14 no? Ito matigas. Ayaw. Okay. Press natin ito. Guys, dahil kumapal na ito, pe-press natin ito. Tayo ng press from abroad. Guys, ito gagawin kong puller, no, yung bearing puller niya para ma-press ko ito. Tanggalin ko ito, kunin ko lang itong pinaka-base niya. Ito lang, kakalasin ko lang ito. So guys, ilagay ko na, press na natin itong ano. Okay, so yan, gumawa na lang ako ng ano dahil ano to, minotified ko na lang ito. Binutasan ko ito, tsaka inanak ko. Kasi ayaw sumento dito eh. Yun lang. Natabingi ito kasi.
Yan o, na deform kasi ito eh. Tayo sana. Yan, malagay sa gitna. Okay, so guys, lumapot na ito. Dapat na siya. Dali na natin ikabit na. Ang problema ko ngayon ayaw mo lumapat. So hello guys, so itong pinaka-caliper ng brake, no, ito ayaw maano eh, nag-stack up kaya hindi ko maisara itong sa bearing na ano eh, ay sa ano eh, sa brake. So dapat ganito siya nagmo-move yan. Ganyan siya nagmo-move siya. Yan. Ito ayaw tulin. Nakapix. Oo, dapat inuna ko yung kabila, mas nauna pang ano yung kabila. Ito, ayan o. Ayaw. Pinukpok ko na. Ayaw pa rin. Guys, sinanggal ko ito. Ito yung sa brake, no, kaya lang ito yung issue ko yan, no. Tumigas, hindi ayaw mag-play. Itong isa nagpe-play. Ito nag-stack up eh. So hindi ko maano, umiikot pa, hindi mahatak. So titingnan natin kung kakain ng puller. Hello guys. Guys, ito na yung hirap bunutin eh. Ito, may masyadong ano, kinalawang na. Itong isa, ganito, dapat ganito lang siya. Ayan, no? Ano lang siya, nagpe-play lang siya. Mataas siya, ayan. So, barado rin to pag ano, ayan. Ayan, no? Ang ganito. Dito swabe, kabila. Ito naman ayaw pumasok na talaga kasi yung pinaka-rubber niya na lumobo na. Yan. Mangat na. Tapos itong ano, ililayin ko na lang ng pine. Mga ano na eh, mga kinalawang na. Tinanong ko naman kanina to, walang available eh. So mapipilitan akong linisin kasi sa brake ko yan eh. Ito yung brake ko yan. Yung pinakita ko. Dito nakalagay yung pinaka-caliper niya. So, linis-linis na lang, no?